So, we have Egyptian civilization. Just remember the acronym PWIC. Alam mo yung parang yung PWI lang, PWI na pag na-chicherya. So, yun po yun. So, just remember the acronym PWIC. So, P stands for paper or papyrus. W stands for wig. W stands for water clock or cliffside ram. H stands for hieroglyphics. I stands for ink. And C stands for cosmetics. So, again, for you to be able to remember and understand it easily, according to the research of UST, you have to repeat it 7 times. So, gaganto ka, PWIC, paper, papyrus. Okay lang po yun for you to be able to have good foundation. Sabi kasi yung iba, sir, memorization yan. Hindi yan maganda. Guys, you cannot answer essay question without a good foundation of of concepts or ideas. For example, in real life situation, tinanong kayo, what is can you tell something about leadership? Can you give me some scenario about leadership? If you don't know what leadership is all about, if you don't know the meaning of leadership, how you can answer? Same as this one, no? You already have a good foundation of what Egyptian civilization made contributed to the world, particularly in science and technology. If you do not know this inventions, right? No, right? Yes, sir. Yes, sir. Very good. No, ganun lang. Ito na naman. Ako naman magsalita. All right. So first, let's discuss paper or papyrus. No. So this address the problems in terms of record keeping. Cuneiform invented Sumerians invented cuneiform to address problem in terms of record keeping. However, cuneiform babasagin. Madali sila, fragile, no? Parang ikaw, madali ka mabasag pag niloko ka. So, dapat strong tayo. So, paper or papyrus address the problem in terms of um, delivering the records or handling records. Kung makikita mo sa mga sa Hollywood movies, yung for example, yung The Mummy Return or something like that na uh, God of Egypt, makikita mo yung mga nila, yung mga records no naka-roll pero paper. So ganun po yung dati, mas madali na lang i-transport yung records nila. So they preserve the records, no? As you can see today, we have records of diba, compared to Sumerians. Why? Kasi nabasag na yung iba. Pero dito sa Egyptian, so they invented paper from papyrus. What is papyrus? A plant that grew abundantly in the Egypt. So they invented this one. So it was easier for them to keep this away from the invaders, no, or raiders, no. So mas madaling matagon na pre-preserve yung culture nila, no. Now, if you have question, you can post it on the chat box. Then ink. They invented ink. After they invented paper, of course, they have to write something. So they invented ink. So pinaghalo-halo nila yung different chemicals. So they discovered ink by combining different chemicals to produce ink of different colors. So minsan nga, nagaganon sila, kumukuha sila ng mga different chemicals, kapa sila ng kapa. For example, sa lupa, kapa ng kapa. Hindi alam, jackpot na pala yung nawakan nila. May Pinoy pala sa Egypt. Kapa ng kapa. Alam mo naman ng Pinoy, pagka nakakapa, para sabi niya, parang jackpot to ah. Tapos, dahil Pinoy, hindi pa na kontento. Aamoy niya pa. Ganun yun eh. Pagka alam niya ng mabaho, aamoy niya pa. Ba't ganun yung Pinoy, no? At hindi pa na kontento. dahil siya lang nakamoy ng mabaho, ipapaamoy niya pa, no? Bakit kayo ganun, no? Diyos ko naman. Pinoy talaga, no? Sharing daw. Ay, nako, Pinoy talaga. Ibang klase, no? Kailangan mo. Pinay talaga, medyo curious. Grabe talaga. Alright, next.
Hieroglyphics. I'm sure you already know this, no? Kasi during your arts in MAPE, no? Napag-aralan yan to. Nasa curriculum to ng DepEd. So, Egyptian also developed a system of writing using symbols, no? Actually, pinapagawa ko to eh. Pag nasa actual tayo. Pero ngayon hindi na kasi limited yung task, no? So, for the task, you'll be given at least four to five. Then, one long test, then one midterm examination. Your midterm examination is departmental, no? Actually, you have to apply this, no? You apply these concepts in answering, usually, ano siya scenario, then you'll answer it parang on essay or something like that, no? But I'll give you a clue on the 7th week before we start. Pero long test, it can be an objective type, no? Mas madali ngayon, no? Mas madali kasi pag objective yan sa traditional, napakahirap niyan. You have the advantage, no, of online classes. Tamo, nakalimit lang siya sa 4 tasks, then 4 to 5 tasks, or pwede naman kung it depends on the topic. Tapos yung midterm, para mga essay type. Guys, okay yung essay type. Yung mga ganun kasi magagamit nyo yan pagka professional na kayo. Kasi, pag hindi kayo marunong, for example, hindi kayo marunong gumawa ng letter, no? Tapos may mga wrong grammar. Iba kasi sa professional world, no? Alam mo yung Pinoy kasi, for nagkamali lang yung, nilagay niya yung is, pero was pala. Parang napaka-big deal na, no? Pero kayo, alam ko magaling kayo gumawa ng letter, no? Nilagay niya, I love you. Ikaw lang ang aking mahal forever. Tawa talaga ako. Nagpagawa ko ng essay dati. Lalaki sumagot. Diyos ko naman. Ano to, high school pa yung tinuturuan ko. Sa bandang gitna, gumawa ng love letter eh. Walang gato. Kala niya, hindi ako nagbabasa eh. Okay. So, kung gaano kayo kagaling gumawa ng love letter, sana ganun din. Mas maganda mahasa sa essay talaga kasi, mapapakinabangan niya, promise. Nakakaya pag hindi ka marunong gumawa ng letter sa professional world. Ngayon pa lang tinatrain na kayo because Letran is more than ready. Nice one. Hashtag. Cosmetics, no? The function in ancient Egypt was for both health and aesthetic. Ang cosmetic, again, for health, di ba, problems encountered, TC Shamar. Don't forget it, TC Shamar. Health and aesthetic. Yun ang function ng cosmetic. Pagpapaganda, dyan na uso yung makeup. No? Then they believe that putting cosmetic, for example, makeup here, this one, sa eyeliner. Tingnan yung eyes ko, no? Ganda ng eyes ni sir. Gwapo, the joke. Pag naglagay raw dito ng parang eyeliner, no? Matatanggal daw yung eye disease. Yeah. Oo, correct. Tama yung sinabi mo, narinig ko. Mawala rin eye disease. So, ang cosmetics for health and for aesthetic, for beautification. Dalawa ang purpose. So, dalawa yung na-solve niya sa TC Shamar. Sir, ang pagpapaganda pala, problema yun dati. Oo, hanggang ngayon, problema. Punta ka sa Korea, puro sila retoke. Kasi parang legal, parang free ata yung doon no? Tapos pag nanganak sila, hindi masyado gwapo or maganda yung anak. Kasi puro retoke kasi yung mga tao doon. No? Pero it's a culture for them. Pag Thailand, sir. Pag Thailand, nakapunta na ako sa Thailand. Punta ka din doon. Alam mo naman yung pinag-uusapan natin eh. Sa Thailand, delikado dyan. Baka mabudol-budol ka, lalaki pala yun. Next, wig. Guys, ang wig, hindi po siya pagpapaganda. No, dahil hindi ka maganda. The joke lang. Ang wig po, ang purpose niyan is for health lang. Health reason. Kasi pagka ikaw ay maharlika of Pharaoh, yung god yun sa Egypt, ikaw ay mataas ng tao sa kanila, hindi ka alipin sa gilid. Nagpapakalbo kasi yung mga Egyptian. Sana naging Egyptian ko na para kalbohan na daw. Bakit sila nagpapakalbo? Okay, yun ang culture nila kasi nga, number one, sobrang init daw.
no? Kaya sila nagpapakalbo. So, naglalagay sila ng wig para maproteksyon yung scalp nila. Limpyo. Alam ko kalbo ko eh. Na-joke lang. Para ano, tsaka nakalagay naman eh, no? Nagpapakalbo sila dahil, yun nga, para sa init. Tapos nilalagay sila ng wig, mas madali raw kasi makalabas yung um, init compared sa scarf, no? So wig na lang nilalagay nila. Next, to prevent the accumulation of head lice. Ano tawag yun? Ano yung head lice? Yun po yung kuto. Kuto po yun, no? Kaya nagpapakalbo sila. So hindi sila magkakaroon ng kuto. Boys. Narinig niya ako? Opo, sir. Ay, okay, so comment lang kayo dyan ha. Yan, opo. Yes. Ang gusto ko lang malaman, no? Okay, so alam mo naman, sabi ko nga sa inyo, tayo God-centered relationship. Ayaw natin nagbibilang ng years because marriage is our goal to forevermore, no? For example, crush mo yung girl, no? Crush mo yung woman, lady. Tapos, or for example, kayo na, tanggap mo pa siya kung nalaman mo may kuto. Hindi ba nakaka-turn off yan? Say yes if nakaka-turn off. Say no. Type no if not. Yes, sir. Okay. Guy, good. Sir, pwede pa magtanong. Ano? Ang tatanong? Yes. You have a question? Nakaka-turn off, sir. Pero pag cute, hindi. So, walang tanong? Kapag po ba di sila nagpakalbo, ano mangyayari? Magkakakuto sila. Kasi, again, health is problem during ancient times. They don't have any treatment or cure regarding kuto. They saw it as a disease. No, check mo yung katabi mo, disease yan. Joke lang. Ganun po yun kasi wala pa silang microscope or any antibacteria, hindi pa na-discovered. So ganito po mangyayari. So isang araw, ang lalaki, ang pangalan niya Carding, isang babae, si Nenang. Masaya sila naglalakad. Nag-holdingan sila, ganyan, kataas, so boom. Tuwan-tuwa sila, nasa mall sila, ganyan, no? Boom, ganyan kataas kasi talagang mahal na mahal yung isa't isa. Ngayon, pauwi na sila. Hinatid ni Carding si Nenang sa bahay kasi legal na sila. Nagmamahalan. Hindi katulad yun ng jowa mo. Hindi ka mahal. So ngayon, naglalakad na sila. Ito na po yung door. Makinig po kayo, ha? So naglalakad, holding hands, straight. Tug pa sa, click nyo muna yung video ko. Para makita nyo, click nyo na, okay? So naglalakad sila. Kawak. Ngayon, nag-cut. Ayan na. Bago pumasok si girl, nagharap pa sila. So ngayon, dahil alam mo naman tayo, gentleman, no? Hindi tayo nag-first kiss. Hindi tayo nagki-kiss sa mga bahay ng parents or pag inatid natin. Kasi Pinoy tayo eh. We respect the girl. We respect the parents, no? Ganun po tayo. So ngayon, and holding hands, hawak sila. Nagre-ready na. Nagwe-wet lips na si boy, tsaka si girl. Alam niyo yung wet lips, diba? Nagbabasa-basa ng ano. So, yan na. Ngayon, syempre, ang utak natin, hindi lips ngayon. Babe, Ninang, alam mo, mamimiss na naman kita. Matagal na naman tayo hindi magkikita. Si Ninang, oo, Cardine, mamimiss din kita. Matagal na naman tayo hindi magkakasama. So, yan na. Ninang, I love you so much. I love you today, tomorrow, and forever. So, ayun na. So, ang ginawa ni Carding, ayun na. Ihikis na sa forehead. Si Ninang, may kuto. May kuto pero nakabang. So, yun na. Hikis ni Carding. Ayan na, palapit na.
Tapos pagkakis na dito sa bandang forehead, ang, ano to, Nena? Ba't may parang gumagalaw? Nalunok kasi naubo. Nena, ano to, Nena? Carding, ano, kasi nahiya ako eh. May kuto ako. Sabi ni Carding, Ninang, alam mo naman, mahal na mahal kita. Kahit may kuto ka, mahal pa. Akin na nga yung book mo. Tirisin ko na. Pagka-tiris eto, boom! Eto, ang laki oh. Ang laki na itong kuto. Ay, garapatan to. Atati lang. Pagka boom! Tapos yung dugo, pumasok ulit sa bungangan yun. Oh, okay lang yun, mahal kita. Bug. Tapos yun na. Doon na po talaga sila nagmahalan talaga kasi napatunayan ni Cardi na kahit may kuto si Nenang at na tiniris-tiris niya pa yung mga garapata. No? Ganda ng breakfast natin. No? Joke lang. Alright. Tinignan ko lang yung oras. Right. So I hope you learn a lot from this lesson. Okay, so next. Water clock or clepsydra. I can finish this until 9 na. Guys, pag 8:30, 8:45, tapos 8:50, please comment I cannot see the time. I'm using both my cell phone and laptop. It's very difficult kasi dito sa Google Meet, no? Mas madali sa sa Zoom. So water clock invented by the Egyptian, no? So the amount of water remaining in the device determines how much time has elapsed since it is full. So may pumapatak lang dyan sa water vessel. Then pag napuno siya, for example, napuno siya in 5 minutes, each vessel, 5 minutes siya. Or kung hindi naman mapuno, may mga certain amount yan, i-measure yung water. So it is comparable to time. So meron silang measuring in terms of time, no? Pero this is low tech, no? Okay, we're now done with the Egyptian civilization. Piwik. Now let's move on to Greek civilization. Just remember the acronym AW. Parang aso. Parang ganun. Yun yung pagka pinapatay pag pinapalo yung aso, ganun sila. So, these are the invention made by the Greeks. Alarm clock and water mill. Sana nakikinig kayo kahit 7:30. Alam ko napakahirap sa inyo yun . Kaya dapat double the effort pag 7:30 yung klase. No? Alright. First, let's discuss what alarm clock is. No? For alarm clock, they use what? They use water, sometimes small stones or sand. So, yan. Usually, they use it to signal the start and end of the lectures. Of course, they have education din or they have meetings, conventions, pero we are using this language today, but they have their own language naman. No? So kapag pag mag-e-end na yung lecture, tutunog na yan. Pagka water, alam niyo naman yung tunog ng water, no? Lalo na yung voice, magaling yan sa pagpatak ng tubig sa CR. So alam nila yung tunog ng tubig, no? So pagka sand or a small stone, alam niyo rin tunog tug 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 tug, parang ganun yun. Shh. Pag water, parang ganun. All right. Then water mill. So the difference between water mill and wheel invented by the Sumerian, the wheel invented by the Sumerian is manually operated. So minimili ng grain, hinawakan nila sa axle, yung axle yung bilog sa gitna ng wheel, manually to mill grains. But here in water mill, it is automatic, but it requires access to rivers or flowing water. So as you can see on the figure, pag yan wheel nasa harap, umiikot dahil nga sa rivers
or flowing water. Then sa loob, automatic umiikot na yan to mill grains, no? So mas madali for mass production. This one address the problem in mass production. So nakita nyo may evolution of technology. Yun nga magandang science, technology, and society. Makikita nyo yung mga inventions which is applicable in our life. It's more in history, no? Pero again, kaya ginawa ng CHED na ilagay ito sa curriculum nyo kasi nga very important. Applicable sa buhay. Gusto nyo ba chemistry, physics ulit? No, hindi nyo naman ma-apply. Hindi, pag hindi mo major, hindi mo ma-apply yan. Mahirapan ka, no? Pero this one, it is a general education subject. Everybody, dapat malaman ito, no? Next, let's move on to Roman civilization. Just remember the acronym NBAN or NBAN. Huh? N stands for newspaper, B bound books or codex, A stands for architecture or Roman architecture, and N stands for numerals or Roman numerals. Guys, kaya pa? Basta importante makinig kayo tsaka nakikita niyo yung slides, no? Ako na bahala ngayon, ako na bahala. Pero pagdating chapter 2 and 3, nagtatanong pa ako doon. So, newspaper. So, Greek invented newspaper. The first newspaper known as gazettes, no? Ito po yung makikita nyo kung pumunta kayo sa Intramuros, kitang-kita po yung signage na bakal tapos may nakaukit, or sa wood. Yun po yung unang nila, newspaper known as gazette. Mahirap po yun kasi nag-engrave ka pa sa wood or metals, no? Ganun po yun kung nakakita na kayo. Usually meron yun sa simbahan or mga dating mga pine-preserve nating mga like yung sa Intramuros, no? Marami yun. Pine-preserve natin yung lugar na yun or yung building na yun. No, may nakalagay mga stone tablets or metals, no? Ang tawag po doon. Kasi when the Egyptian invented the paper, it was very easy for the Greeks to publish newspaper kasi mas madali na, mas maraming production, no? So yun po yung una invention. Then next is bound books or codex. Guys, please remember this, ha. They invented yung parang sa research, no? Yung hardbound, o kaya sa libro nyo. Ito yun, nakabound, di ba? Paborito nyo ang subject ng research, eh. Of course, meron kayo, yun yung pinaka-contribution nyo, yung magbayad ng pera. No? Ako na sa bound books, ako nang pa-print, pero doon sa related literature, wala na ambag, you know? Except sa Lidl. So, the first cover was made of wax. But it was replaced, again, the first cover was made of wax. Then, it was replaced by animal skin. Mga animal skin. Why? Because it proved to be stronger and longer lasting. Guys, napakamahal ng animal skin. Meron ba dito parent, seaman? Wala. Meron ba ditong may boyfriend na seaman? Loloko, hindi joke. Guys, kung merong, yung mga usually magaling sa abroad, mga naka-leather jacket yan, no? Mahal po yun. Kasi made from animal skin. Lalo na yung yung mga mayaman, ang carpet nila made from elephant skin. Pakamahal nun, papatay ka pa ng elephant para makakuha ng elephant skin pang carpet mo. Ilan ang elepante sa Pilipinas? Pag nyo tingnan yung ibang elepante, isa lang. Sa nasa Manila Zoo. Isa na lang po ang natitirang elepante dito sa Pilipinas. Dinala pa nila Marcos yun, no? So pag namatay yun, wala na. Pero pag punta ka sa Thailand, napakarami kasi parang Diyos sa kanilang elepante. So ngayon papatay ka pa ng elephant para magkaroon ng carpet or clothing. Kaya napakamahal. Kaya huwag kayong magugulat kung yung mga Louis Vuitton, yung mga wallet na napakaliliit, made from animal skin, leather, pag inamoy mo, baho, hindi ako lang. Pag inamoy mo, amoy na amoy mo yung leather kasi made from animal skin. Kaya mahal. Kung mapatay pa sila ng mga animal, okay lang yung ibang animal lang, mapatay pa sila ng animals, no? To produce that particular good. Wallet. Yung wallet ng babae, bags ng babae, maliliit lang, pero sobrang mahal.
Kasi nga, made from animal skin. But today, nililimit na lang, no? Maraming peke, maraming nagkaroon ng peke. Kasi nga, ayaw nila pumatay ng animal kasi nababawasan na yung forest because of the infrastructures. So, very limited na lang. Kaya sobrang mahal kasi nga, nililimit na rin. No, kung makikita mo sa Louis Vuitton, 100,000, 300,000 isang bag. Million pa nga iba, no? Kasi nga, mapatay ng mga animals. Next, Roman numerals. As you can see here, it's no longer widely used today because of its limitation. Pwede ka ba magsulat ng Roman numerals na 1.8 billion? Hindi, kasi nga very limited lang. Usually, makikita mo lang ito sa orasan. Or, for example, do sa program of activities, naka-Roman numerals, sa mga writings, no? Communication letters. So, very limited na lang. Pero they are the one who invented this. Okay? Then, Roman architecture, kung makikita mo itong architectural design ng Roman, this structure are proofs of ancient Roman technology. Very strong, no? Yung engineering nila and architecture, pinagsama, of course. Kung makikita mo nga, sa Manila City, right? No, kung hindi ka pa nakakapunta doon kasi nga pandemic, pero pangaraw mo mag-aral sa Letran, marami kami tapos office, Supreme Court, no? Senate, ganyan ang mga ganyan ang mga style. Magandang klase kasi nga maganda sa paningin. Lahat, makikita mo halos lahat may mga ganyang type of architectural design pag pumunta ka sa iba't ibang countries around the world, no? Kasi nga napatunayan na napakaganda yung architectural design na yun. They have question, just a comment on the chat box. Next, you have China civilization. Just remember the acronym SGGT or Sergeant. Silk, gunpowder grade, all of China tea production. Dali lang to. So, silk. Saan po ba gawa ang silk? Anyone? Walang yata si Carla. Yung ko na nabasa may toppings pa. Alaga hindi. May sagusir. Toppings. No. Silk. So, dito po nakilala yung mga Chinese or China for their export. So, usually sa sa worm, sa spider web, no? Yung silk, made from silk, no? So, paper and clothing, ito po usually yung ina-export nila. Dito po sila nakilala. Kung merong silk ang Chinese, ang China, ang Philippines merong barong, no? Barong made from pineapple fibers. So, hindi tayo magpapahuli dyan. Next, nakalala rin sila sa tea production. So, dito rin sila nakilala sa pagpo-produce nito through exporting. Guys, sino nakapunta dito sa Chinese restaurant? Hindi Chowking, Please comment. Sino yung madalas Chinese food lover? Wow, Rafael ko. Sino pa? Ako pa. Sydney, Ramon. Lana. So, di ba sa Chinese resto, of course, yung table nila round, no? Kasi nga, Chinese restaurant. So, usually, sinuservan kayo ng tea, no? Tea. For free yun. Ano yung ka-partner ng tea? Comment? Tea. Ano yung partner na sisters? Chinese restaurant. Mani, galing mo talaga, Rafael Go, no? Kasi talagang ang tea, ang partner niyan, mani, no? Tea and mani. Oo, yun. Okay. So, Chinese resto. Perfect naman, Next. Si Ramon medyo social. Nuts po. Nuts. No, syempre, sa letra nets, tayo socialin. Next, Great Wall of China. Guys, I'm very lucky, no? And I was in China. Actually, pagpunta namin, walang snow. Wala pa. No? Pero yung second day namin, sabi ng tour guide namin, you're very lucky because this is the second time that Beijing is having snow. So, talagang tuwan-tuwa ako kasi nga gusto ko makakita ng snow noon. Tapos pumunta ako dyan sa Great Wall of China. Pinanik ko yan, guys, napakataas niyan talaga para yung building. Yung
Nilakad ko. Hindi, pinanik ko. No? Ang hirap kasi, madulas. Yung nanay ko nga, hindi na makapanik sa taas kasi nadulas eh. Dumudulas, kung makikita mo yung picture, tingnan mo yung picture, nakahawak sa gilid yung iba. Kasi hindi sila makapanik, medyo ganyan yung matarik. Kahit yung na yan, yung nag-picture ako, mahirap yan, madulas makapanik, hawak ka sa gilid. Yeah, slope. Oh, wow, very good. Ang galing mo. No? Yung slope niya. So, kung makikita mo dyan, yung sa pinakatuktok, dyan ako. Pagka nakapanig ka dun sa tuktok, makakatanggap ka ng certificate. Pero may bayad. Pero pinanig ko, may certificate ako. Grabe talaga. Yung hingal ko, ganun, no? Walang biro, hindi ako nag-ano. Tapos, siguro, bago ako video-video, mga 5 minutes ako ganun. Talagang pinilit ko eh. Kasi nga, bakit ko binibilisan? Pag hindi ako nakapanik at nakababa on time, iiwanan ako ng bus. Yung mga pa naman dyan, hindi naman Filipino time yan, on time talaga sila. Talagang pinanik ko. Siguro mga kasabayan ko, mga Brasiliano na. Puro lalaki halos eh. No? Ang hirap. Kasi may namatay na dyan, may nahulog na. So, nilimit nila. So, I was very lucky that time. No? Kasi gusto ko kasama yung seven wonders of the world. No? So, again, this Great Wall of China is a man-made structure. Kung gusto mo raw tapusin yung Great Wall of China, may world record. Parang 3 years niya, 3 years plus niya natapos. So, in every 500 meters of China, one Chinese person died, no? According to the tour guide and also to in their history, no? Isang Chinese daw ang namamatay every 500 meters sa paggawa niyan. 3 years nga yun bago matapos pagka tinapos mo yung buong wall. Ganun. And it is the only man-made infrastructure that can be seen from the outer space. Ah! Opo. Bakit nila ginawa to? To keep out foreign invaders and control their borders. Si Trump gusto maglagay ng wall, no? Between US and Mexico. Gusto niyang gumawa ng ganyan. Pero hindi in-approve. Galing. Next is gunpowder. So, guys, they invented gunpowder. Ito yung sila naka-invento. So, diyan nagkaroon ng baril, ng bomba. Pero, originally, it was developed by, they mixed charcoal, sulfur, and potassium nitrate. But instead of creating an elixir of life, they accidentally invented black powder that could actually generate large amounts of heat and gas in an instant. So, ang dinidiscover po pala nila, pero accidentally nakaproduce sila ng gunpowder na sumasabog. So ngayon, kung mapapanood mo yung Great Wall sa Hollywood movie, yun. Ito ang gusto nila makuha sa mga Chinese. Maganda yung Great Wall, panoorin nyo. Para maintindihan yung sinasabi ko. Next, let's now move on to medieval and Middle Ages. I will finish this topic. So we have printing press, microscope, telescope, and war weapons. So printing press, very easy lang naman to. They utilize wood machine extracted from juices from fruits. Yun po yung parang ink nila. So ang pang impression po nila made from metal. So lalagyan nila ng juices yung metal engraved letters. Then mas madali na lang to produce newspapers or any printed material. So is made of wood, yung first printing press, for record keeping and for publication and also for communication. Next, we have microscope. So this is the key in discovering new means in preventing and curing illnesses. Diba dati, binubutas pa nila to, yung ulo. Oh, boom, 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 boom. Pag lumabas yung evil spirit. Pero they discovered this one. So, again, it is the key in discovering new means in preventing and treating illnesses. Kasi they cannot see yung mga gumagalaw-galaw na bacteria, mga certain diseases, no? Yung virus, yung bacteria, and any fungi,
So, hindi nakikita na naked eye. So, through this microscope, they, they can now produce certain drugs, pharmacological drugs to treat certain diseases. Yan, nauso na yung antibacteria, which refers to antibiotic. Next, telescope. Usually, yung telescope, ginagamit yan ng mga ship captains, no? So, makikita nila, ay, yun, no? Boom. Nakikita natin, silip nila. Ngayon, ay, may mga ano doon, may mga masyado malakas ang ano doon, may bato dito sa kabila. Ay, ayun, no? Ayun, chicks, punta tayo doon. Na-joke lang. So, they use telescope for them to navigate areas, tend to avoid dangers at the sea. So, mas madali i-navigate kasi nakikita nila yung pupuntahan nila, no? For navigation purpose. Next, war weapons, no? So, dati kasi, ang hirap nung metal, yung nakikita nyo sa letran, yung makikita mo sa figure, napakabigat niyan. Ang hirap gumalaw niya, baka mahirapan ka pag gumalaw. So, during battle, napakahirap lumaban kasi nga ang bigat-bigat. So, they invented what? They invented chainmail. So, yung armors na made from chain, mas madali siyang gumalaw. Pero of course dito sa sa armor na to, pagka for example, tinaga, siyempre pag magkikwento ka may tunog. Ngayon, hindi mapuputol yung kamay mo. Yun ang kinagandaan. Pero sa chainmail, pwede mabali yung kamay mo talaga pag sobrang lakas kasi nga chainmail lang, no? O kaya iangat yung chain tapos saksakin ka, no? Pero ang maganda dito, mas mabilis ka. May protection ka pa rin. Next, modern times. So just remember the acronym PTC, Parent Teacher Conference. No? Lagi ka natatanong ng gulong ko dyan kasi kung anong ginagawa-gawa mo. Pasteurization, petroleum refinery, telephone calculator. So when we talk about pasteurization, it is a process of heating dairy products to kill harmful bacteria. So iinit po nila. For example, yung milk ng cow. Kung makikita nyo sa FB, Facebook, yung bata, dumedede dun sa cow. Mali yun. Baka may bacteria pa yun. May bacteria yung milk. So, pwede siya magka-diarrhea. Mali po yun. Kaya dumede sa cow. No? Ikaw Hindi, bata. So, ang tawag sa pasteurization, pasteurization was invented for health reason. Why? Kasi nga, pinapatay niya yung bacteria. Pinapatay niya yung bacteria through heating process. Then, pupunta siya sa cooling section. Bakit kailangan palamigin? Of course, pag ininom mo mainit, mapapasok ka. Na-joke lang. Kaya po pinapalamig o nilalagay sa rep para tumanggal, para hindi mapanis. No? Again, pasteurization, iniinit. Makinig po iniinit para mamatay yung bacteria. Then, pinapalamigan, nalagay sa rep para hindi mapanis. So, guys, may technique po pala para hindi mapanis. Papalamigin mo lang. So, ngayon, ganito po gagawin nyo. Dahil 7:30 tayo, para hindi po mapanis yung laway nyo, yan, lagay na po kayo dito ng parang bote. Tapos pagkagising nyo, may laway po kayo. Lagay nyo po sa rep para hindi mapanis. Sayang eh. Sayang, di ba? Huwag na naman tumatawa mag-isa. Tawa naman kayo. Joke po yun, joke. Yung joke. Tulog na ata kayo eh. No. So, ayan, very good. Yan. Dapat ganyan. Para Next, petroleum refinery. Petroleum refinery. Guys, ang mahirap sa Pilipinas, wala tayong petroleum refinery. Wala tayong oil. Hindi mayaman ng Pilipinas sa oil. So, makikita nyo, mahal ng kotse, mahal ng cost of living. Punta kayo sa Saudi, nakita mo, halos mga naka-Ferrari, ang mura ng gas. No? Kaya mura sa kanila lahat. So, alam nyo kung meron lang tayong petroleum refinery dito. Meron tayo sa Malampaya pero natural gas. Pero ngayon hindi pa kasi nag-continue.
yung partnership between other countries who would like to dig here in the Philippines for oil, no? Kasi hindi pa kaya ng Pilipinas, kahit ganun, no? Napapatulong sila sa Germany, third world country, no? Pero ang hatian, parang 40-60. 60 sa Pilipinas, 40 doon. Kasi hindi pa tayo capable to have this, no? To have this on our own. So it's very difficult for the Philippines to have this. Lalo na, sobrang lalim siguro nung ididig para makakuha lang ng oil. So kung meron dito mga oil refinery, petroleum refinery, mas mura yung sasakyan, mas mura lahat ng bilihin mura. Kasi yung transportation kaya nagmamahal. Galing sa Benguet, dadalhin sa Metro Manila. Ang mahal noon, yung gas pa lang, transportation, daming dadaanan. Kaya nagmamahal. No, pero kung if we have this one, mas mura na lang. Tuwan-tuwa, Tricia. Telephone. No? So, guys, hindi nyo na kailangan masyadong tandaan yung pangalan except sa Philippine invention. No? So, this is very important to have immediate feedback kasi di ba dati ang pinapadala pa, pigeon. So, ang napakatagal ng immediate feedback or tao. Napanood mo yung, yung General Luna, pabalik-balik yung ano niya, yung inuutusan niya, di ba? Sasabihin lang, mumurahin lang, pumunta ka doon, babalik hanggang inabot na ng gabi. But this one, address that particular problem, telephone po. Then last for modern, calculator. No, makikita mo, hindi ko alam kung paano gumamit yung calculator na yan. No? So, this one, kasi maraming magaling sa atin sa math, no? 1 plus 1 is equal to us together forever. So, yun po talaga. So, the creation of this one paved the way to the invention of computer. So, from this technology, from calculator, they invented what? Computer. Because the first generation computer, ang ano niya lang, ang ano niya lang, what I mean by this, ang ano niya lang, ginagawa is more on arithmetic operation. For example, adding and subtracting up to 10 digits, pero mas mabilis compared to calculator. So, yun po yung first generation computer. And then, napakalaki. No? Buti hindi nasaktan, sir. Ganun talaga eh. And lastly, guys, ito po yung paborito ko sa lahat, no? Sa lahat-lahat po. We are now in the last topic. Guys, I'm very excited to present this one. Right? Ladies and gentlemen, ay mali pala, boys and girls, ladies and gentlemen, may I present to you the Philippine inventions. Palakpakan na. That's a Philippine invention. Just remember the acronym SME, parang SM nam. We have Salamander Amphibious Tricycle, Salt Lamp, Medical Incubator, Mosquito Larvicidal Trap System, and lastly, E-Jeepney. First in the list, we have First in the list, we have Salamander Amphibious Tricycle. Guys, this Salamander Amphibious Tricycle can cross not only flooded streets, but also rivers and lakes. It may also utilize to travel from one island to island. Wow! Galing! Galing talaga ng mga Pinoy, no? No, kung makikita mo sa picture, familiar ba sa inyo yan? Hindi. No. And then, hindi siya. Guys, yan po yung actually, parang meron naman yan sa ibang sa ibang country, no? Dito kasi, kaya hindi yan sumikat. Number one, hindi binenta na may-ari. Usually, kaya sumisikat yung isang invention, binibenta sa business.
man. So ngayon, yung businessman, may kakayahan mag-produce ng ng invention in mass. Pero yung may-ari, hindi naman masyado mayaman. Isa pa lang yan, sobrang mahal na eh. Baka milyon na isa niyan. Or dalawa. Eh, meron ba siyang ganong pera? Wala. Pero kung binili ng rights yan ng businessman, kaya mag-produce niyan kahit daan, libo. So, yung businessman, yung mayaman, magugulat ka, ay, Pinoy pala yung naka-invento niyan kasi binenta ng Pinoy invention niya kasi he or she cannot produce that particular innovation in mass. Yun po ang problema. Pero kung may suporta ng government yan, yung talagang yung they have budget for that particular um, um, invention, pwedeng pondohan. Pero guys, alam nyo ba, buti na lang hindi yan nag-uso, lalo na sa Manila. Kasi kung nag-uso yan, baka pagka malakas ulan, may pasok pa rin tayo kasi may salamander amphibious tricycle. Buti na lang wala. Pero ngayon, wala talagang baso. Pero mabilis kasi mawala ng pasok sa Manila kasi baha. Sa Manila ko na-experience talaga yung sobrang baha. Dati hindi ko pa nakikita ko lang sa TV yun eh. Pero nung pumunta ako sa Manila, doon ko na-experience talaga. No? Papasok pa lang ako, doon ako siguro sa D. Jose. Boom! Biglang biglang buhusan ko lang talagang baha agad eh. So, tuwan-tuwa naman ako kasi nawala ng paso. Uwi na ako. Ano ba yan? Sayang, sir. Oo nga, sayang. Ay, gustong pumasok. Sige, masipag. Hindi, joke lang. Wala eh. Salt lamp. Next, salt lamp. Salt is also known as sustainable alternative lighting. So, guys, it was invented by Isa Mejeno. So, this lighting system utilizes a material abundant in the Philippines, which refers to salt water. No? So, may kita mo dito sa Pilipinas, di ba? Maraming beaches. Tingin ka lang dyan, maraming beaches sa Pilipinas. So, maraming salt water, no? So, gumagamit na ng salt. Of course, hindi natin alam kung paano siya ginagamit kasi invention niya. Pag shinare niya yan, yung innovation na yan, syempre maraming gagaya. Di ba? Maraming magaling mag-peke din sa Pilipinas. Usually, in-invent niya to address the problem in mga informal settlers na, yun nga, di ba? Kasi in layman's terms, squatter, di ba? So, tabi-tabi bahay, yung bahay nila made from light materials, wala silang kuryente except pag nag-jumper sila. So, magamit sila ng kerosene lamp. So, yung kerosene lamp, pag natabig ng bata, naiwanan, nagkakos ng sunog. Pero dahil magaling ang Pinoy, si Isa Mejeno, naka-invento siya ng salt lamp. Dito lang yan, no? Wala akong makikita. So, yun, mas safe, then environmental friendly siya kasi hindi siya nag-emit ng toxic gases like kerosene, no? Next, medical incubator. So, medical incubator, Dr. Fed Del Mundo, a Filipino pediatrician and the first Asian woman admitted into Harvard Medical School. So, actually, this medical incubator, I know you're very familiar with this, no? Same, same function. But this one was made by placing a native laundry basket inside a bigger one. Hot water bottles were inserted between the baskets to provide warm and makeshift food to allow oxygen circulation. So usually, in-invent niya, nakikita to dati sa mga rural areas, mga liblib na lugar kasi they don't have this technology. So si Dr. Fidel Mundo, innovate niya yung makikita niya materials in her surroundings. So nakatukla siya ng medical incubator using cheap materials. Okay? Second to the last slide. So, mosquito ovicidal larvicidal trap system. Na-news na to eh. No? So, very attractive to sa mga larva, sa mosquito, no? So, dito sila mangingitlog. So, ngayon, automatic mapapatay. Mapapatay yung mosquito. Kasi pag nangitlog sila sa mga stagnant water, no? Yung mga dirty water, doon po mabilis kumalat yung mag-produce ng egg, then magiging mosquito yung sa dengue. No? Ang maganda dito, may panlasa ka pa ba? Meron, wala akong COVID.
Hindi kasi tuloy-tuloy yung yung salita ko during synchronous. Mas mahirap kasi ang mas mahirap ang online kasi double the effort ang ang professor kasi parang wala talaga kaming kausap, no? Hindi katulad sa actual, nakikita namin yung reaction talaga ng estudyante, no? Dito kasi talagang dapat madaldal ka, dapat walang dead air kasi pag nagkaroon ng dead air, lalong maboboring yung estudyante, no? Hirap talaga, mas mahirap, promise guys, mas mahirap dito, no? Paano pa kaya mas matanda sa akin? Kayo, joke lang. So yan, maganda dito sa insecticide na to, hindi siya harmful sa human beings and environment. Eco-friendly siya. Hindi katulad nung mga bygone. Guys, di ba nabalitaan nyo, yung raw, yung mga APs, nagkakaroon raw ng ng resistance sa bygone, hindi na sila tinatablan. So, kunwari, for example, in-spray yung ipis, tapos yung ipis ng isa, pero strong ipis yun ng isa lang, pero lumipad ulit, lumipad sa mga mo. Yun, so strong ipis na siya. Ngayon, pag itong strong ipis na to, nakipag-mate sa other ipis, so pag yung mga anak sila, strong ipises na rin. May resistance or immune na sa bygone, no? So hindi sila tatablan. Kasi strong ipis sila. Kasi manginig lang, hindi sila mamamatay kasi may immune na sila sa particular na insecticide. Mahirap pa doon, harmful yun sa human being. Hindi siya eco-friendly. Katulad nito, mas maganda to kasi eco-friendly. And last, e-jeepney, no? Alam na naman natin to, ang e-jeepney na to. Ang problema lang sa e-jeepney, pag mataas yung lagar, for example, Benguet, mahirap na dapat motor. No? Ang maganda kasi dito, sa e-jeepney na to, safe, no? Actually, I'm in favor of this one. Kasi nga, number one is safety. Safety talaga. Kasi saan ang pinto niya? So, sinagot ako ng estudyante, Sir, sarap. Hindi sarap, kasi pag sarap yun, mamamatay, masagatan. Sa gilid po, nasa gilid. So, sa gilid, makakontrol ng driver kung sino yung mga papasok. Paano yan kung sa jeep, sa likod? Dire-diretso lang, di ba? Walang pintuan, walang door yung jeep sa likod, tinatanggal. Kasi nga, sumasabit pa nga. Malay nyo, kung hold upper, naka-ready na, naka-helmet, papasok agad, di makakontrol ng jeep, ng driver. So, dito, makakontrol. Tapos, may mga badyaw pa ng pasok, tapos mumuhain ka, duduraan ka. Diba? Pero dito, mas safe siya. Tapos, nakakatayo yung tao. Hindi ka na mauumpog. No? So, aircon pa, syempre, mas mahal kasi aircon. Pero alam naman natin na mas okay yung aircon condition, di ba? Kung dadagdag ka lang ng piso, 2 piso, di ba? Hindi na masama. Air condition na. Tsaka mas safe, may CCTV pa. No? Di ba may